Yo, what's up guys? Usapang play to earn games na naman tayo. At shoutout sir, suking-suki ka na talaga sa mga kumunoy. Gandang umaga po ulit sir. So isa pong medyo controversial na project yung sisilipin natin ngayon guys. Ito nga yung Meta Gods. At kaya ko rin po nasabing controversial kasi marami pa rin ay nagtatanong kung totoo ba daw na ito si Mr. Beast ay nag-invest dito sa project. Kasi nga sa dami ng followers ni Mr. Beast, diba? So syempre marami ding magiging interesado dito sa project na to. So sisilipin natin itong Meta Gods guys. Ano ba yung gameplay nito? Ano ba yung mga earning potential dito? At syempre hindi po mawawala yung mga risks sa pagpasok natin dito naman sa Meta Gods. Pero bago tayo mag-upisa, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. Meta Gods. Ito nga yung titignan natin ngayon guys. At yan nga, pinakita ko na po yung pinaka-trailer nila. So syempre, nagkaroon na rin tayo ng konting idea, diba? So obvious naman po, 8-bit po yung pinaka-theme ng project na to guys. At ang gameplay nga daw nito guys, para naman daw itong Diablo or itong ang Path of Exile. Pero in pixelated naman daw na edition. Dahil nga isa po itong action RPG. So RPG po yung Diablo pero pixelated version daw nito ay ito naman daw Meta Gods. So inspired po siya sa ganun. Pero ako guys, iba po yung nakikita ko. Ang nakikita ko namang hawig na hawig sa kanyang gameplay ay ito namang Realm of Mad God. So kung gamer po kayo, siguro narinig nyo na po ito at nalaro nyo na nga kasi medyo matagal na rin po itong game na to. At medyo sikat nga din po ito sa mga streamers. Ito pong Realm of Mad God. So ganito po yung gameplay na nakikita ko guys. Pati yung mga items meron din siya. Pati po yung pag-socialize mo dito sa game kasi nga multiplayer din po yung target nila. So yun po yung mga basic information about sa game. Yan guys, makikita nyo dito. The more players in the game, the higher the API kasi ina-encourage nila na magkaroon ng mga multiplayer gameplay, siguro guilds, 'di ba? Parties. Tapos nakalagay din dito fighting in a team, higher API daw than solo. So dahil din siguro nila ginagawa 'yan para din naman sa marketing, 'di ba? Mas masaya, mas marami, mas malaki yung grupo mo dito sa game na to, mas malaki daw yung kita mo. Ngayon guys, para makasali ka dito as early adopter, pwede ka nang pong bumili ng token nila, itong ang Meta Gods token, at pwede ka nang bumili nitong mga unang mga items or mga NFTs nila, itong ang mga characters nila, at pwede ka nang kumuha dito ng 1 hero at meron din silang package na 10 heroes plus 1. Tapos may guarantee daw ito na 3 stars. So alam naman natin, 'di ba, mas mataas yung rarity ng isang NFT, mas mahal. Sa presyo naman ito, meron silang 0.1 BNB sa 1 hero at nasa around 2,400 nga yan, yung kung 1 hero lang bibilin mo. Pero kung ito naman package na kukunin mo na 10 plus 1 hero tapos meron kang guarantee na 3 star na hero, ay abot ka naman ng 1 BNB or 24,000 pesos po. So yan naman yung mga entry cost sa ngayon guys. At pag nakabili ka dito ng hero ay pwede mo nang ibenta yan dito naman sa secondary market na NFT trade. Pero magkakaroon din naman sila ng sariling market dito sa website nila guys. At usapang website nga guys, medyo maganda yung mga pag-integrate dito, no? Makikita mo talagang meron silang magaling siguro na programmer. Yan, naka-integrate dito yung chart nila, naka-integrate dito yung Discord, yung Twitter nila, at maganda nga yung paggagawa ng website as 8-bit yung theme niya. So para sa mga ibang players, maganda po yung ganyang artwork. And aside dito sa mga pagbili mo ng mga NFT at pagbili nga nitong Meta God token nila, na kung titignan natin yung presyo ng Meta God token nila guys, nasa around 57 pesos na po. And sa ngayon guys, medyo sideways lang po yung movement nitong token. So nagtaas ng 2 times, pero nung pag-launch talaga, nagtaas yata hanggang dito sa 10 times yata, tapos binagsak. So alam naman natin yung bot, di ba, na bumibili dyan after ng liquidity ay may ilagay na. So dito naman ay parang normal trading na po yung nangyayari. Pero mayroon po dito nakalagay na unlocked wallet daw at mamaya sisilipin natin. So pagka nakabili ka ng mga token nila guys, pwede mo nang stake dito sa website nila kasi meron na silang staking. At malaki nga po itong APR pagka LP token po. Pero yung single token lang niya, medyo mababa naman yung APR. Pero wala namang risk sa permanent loss, diba? Kaysa dito sa LP token, mataas yung balik mo pero meron ka pong risk sa mga impermanent loss. Para sa mga nagbabalak dito sa LP token nila na mag-stake, ilalagay ko po yung link sa description about naman dyan sa impermanent loss para malaman nyo po bago naman kayo dito mag-stake. Tapos aside dyan guys, pwede mo ring i-stake yung mga Meta Gods token mo
mo papunta naman dito sa crossover partner nila na MetaWars. So yung MetaWars guys, isang another play to earn game. At pag nag-stay ka nga ng mga MGods ay makakuha ka ng mga NFT dun naman sa kabilang game. So parang partnership po yung nangyari dito. So yan po yung mga pwede nyong gawin pag meron kayong hawak nitong mga MGods nila na token. At para magkaroon pa tayo ng mas malalim na information about dito sa game ay tignan natin tong pitch deck naman nila. So yun nga, 8-bit bullet hell kasi po action RPG po ito. At ganito nga po yung magiging gameplay niya guys. Parang Realm of Mad God talaga no. Tapos hindi lang po single player, magkakaroon ng mga multiplayer, magkakaroon siguro ng mga guild din dito, mga parties at mga PvP din siguro, 'di ba? Small scale and large scale. At kung makikita natin dito sa video, may mga boss fight din. At meron nga silang event ngayon guys. Mamaya sisilipin natin yung event nila at sa mga update din na kailangan natin malaman. So generative art NFTs po, randomize po yung mga characters natin. Sa tingin ko walang isang kaparehas na characters kasi nga generative art yan. So action RPG, cross-chain din. So nagbabalak din sila magkaroon ng maraming network. At meron din sila mga iba-ibang game modes dito guys. Ito nga yung multiplayer, meron ding casual, meron ding hardcore. Ibig sabihin po pwede tayong mag-socialize dito sa game at yun nga, pwede tayong magkita-kita, 'di ba? Mag-party-party. At kung ano mga gusto nating gawin sa loob dito ng game dahil nga multiplayer yung target nila dito. Tapos yung mga characters natin guys, may mga stats po yan, iba-iba po yan. At yun nga, may rarity tayo ng mga characters no. So meron siyang iba-ibang kakayahan based dun sa mga rarity niya at may mga iba-ibang ability po yung mga characters na yan. Tapos aside sa mga NFT characters natin, meron din tayong mga NFT items. Yan nga yung mga weapons natin, meron tayong mga pet dito, meron tayong mga armor din siguro in the future, meron tayong mga potions naman or mga consumables na pwede nating bilhin. And aside from that, pwede rin tayong mag-craft ng mga items guys at i-upgrade din natin yung mga items na yan. At meron din silang map dito kasi magkakaroon din sila ng land dun sa future phase ng project. At kung titignan nga natin dito sa recap nila ng AMA nila guys, yan. Meron na silang mga nilabas dito ng mga sneak peek naman about naman dito sa land sale nila. So meron tayong mga plots dito na pwede nating bilhin. Ngayon, pag-usapan muna natin yung gameplay. Kagaya nga nasabi ko kanina, 2 game modes, casual, tsaka itong hardcore. Yung mga characters mo sa hardcore guys, namatay po yun. Ibig sabihin, pag namatay siya sa hardcore mode, ay hindi na siya pwede maglaro ulit dito sa mode na to. Pero pwede pa rin siyang laruin dito naman sa casual mode. So dito kasi sa hardcore mode, parang one-way ticket na po siya na pagpasok mo, dapat ay hindi ka talaga mamatay at tuloy-tuloy nga yung progress mo. Pero magaganda po yung mga loot dito guys. Yun nga, binagit na dito yung mga legendary loots. So nakita na natin yung gameplay, di ba? Pinakita natin kanina. Ito naman yung desktop preview niya. Tapos aside from desktop guys, mobile din. Pwede rin tayo maglaro sa mobile. So mas maraming taong marating ng game na to. So sa token naman nila, binanggit na po natin kanina yung pwede natin gawin dito sa mga MetaGods token natin or itong ang MGod. Meron din naman silang relic token. Itong ang MGod token, yan naman yung gagamitin natin sa mga adventure packs, pagpasok sa mga raids, pagbili sa marketplace. At makukuha nga natin yan sa pag-stake, sa mga special event. At pwede nga nating bilhin sa mga exchanges, di ba? At ito namang relic token, ito naman yung makukuha natin in-game pag nilalaro natin. Pero gagamitin din natin to in-game sa pagbili ng mga consumables sa marketplace. And kagaya nga nasabi ko kanina, may mga guilds po ito. Dito naman tawag pala nila is clans. So squad up with your fellow demigods to earn more APY. So gusto nila mas maraming lalaro. Gusto nila nagti-team up yung mga tao at mas marami kang earning pag marami kayo dito sa game. So sa tingin ko, para sa akin lang guys medyo maganda po ito pang stream, Tapos syempre hindi po mawala ranking and leaderboard sa mga gustong competitive yung laro nila. Mas mataas ka sa leaderboard, mas maganda yung mga rewards mo dito. And sa token naman, yan naman yung mga vesting niya guys. Mamaya sisilipin natin yung pinaka-token pero tapos na ito. So wag na natin masyado pag-usapan to at meron na ng token ngayon, pwede na nating bilhin. So dito na lang tayo sa roadmap guys. So nasa Q4 tayo na 2021. Ng next na po, ito naman 2022. Ito nga ang engine preview access. At yun nga guys, nagpapa-reach out ako sa developer para makahingi tayo ng access dito sa engine preview. Ibig sabihin, yung pinaka-beta test at pwede nga nating laruin at pwede nating mapakita yung pinaka-gameplay mismo. At gusto ko nga mag-stream nito guys. Ngayon kung pinalad tayong mabigyan tayo ng maraming keys, diba? Or maraming access, pwede tayong mag-invite ng ibang mga content creator para pwede tayong maglaro as group. Kasi nga, ang pinopromote naman talaga dito is multiplayer. So yan naman yun sa Q1. Next naman natin dyan is yung land and dungeon ownership. Pinakita ko po yung land sa inyo. Tapos sa Q1 din yung integration ng relic guys. Yung pinaka in-game
game reward natin. Tapos Q2, Q3, Q4, marami po sila mga updates about sa game. Magkakaroon pa nga yan ng guilds, breeding, tapos yung pinaka cross-chain nga. Pero ang pinakamaganda siguro dito itong Clan Wars, At yun nga, parang magkakaroon ka ng e-sport side pag marami kayong maglalaban-laban. Parang raid boss ang datingan. So mas maganda siguro to sa large scale gameplay, yung sobrang dami talagang maglalaban-laban, di ba? So kung pwede, hindi lang dalawang panig, no? So maganda siguro mas maraming panig like Guild 1, Guild 2, Guild 3, yan. Maglalaban-laban kayo dyan sa mga dungeon na yan, sa mga map na yan. Masaya siguro pag ganun. Ngayon dito naman tayo sa team nila guys. Ito naman yung mga team nila. Hindi po sila completely docs or hindi naman talaga sila docs. At yan nga, may mga information sila dito pero hindi naman natin pwedeng tignan yan. So hanggang basa-basa lang tayo dito guys. So kasama po yan sa risk kapag pumasok tayo dito sa game. Ngayon nga, dito naman pinaka-controversial nito guys. Dito sa investors nila. Kasi medyo malalaki po yung mga investors nila, no? Itong tatlo na to, ito po yung malalaki. Hash, MrBeast, itong Pump Investment. At meron pa nga tayong mga kilala din na pangalan dito sa Pilipinas. Yung GameFi, yung DAO Maker, at yung mga iba pang mga venture capital. Yan naman yung sa funding din siguro nila. Pero particularly kay MrBeast guys, wala ako masyadong nakikitang news about kay MrBeast na nagpapa-hype or nagpo-promote nitong project. Mayroon daw silang nakita na tweet pero hindi ko naman ma-search. At siguro nag-iingat lang din si MrBeast, no? Kasi dati po ay nagkaroon po siya ng attachment sa isang NFT project or sa crypto project at bumagsak nga yun. So nagkaroon po sa kanya ng hindi magandang epekto nung pagbagsak ng project na yun. So siguro nag-iingat din siya na hindi mag-hype, hindi mag-promote masyado. Pero nakalagay po siya dito sa investors nila. So I think totoo naman siguro dahil matagal na rin po ito nakapublish guys. Wala namang umaalma about nga dito na nakalagay si MrBeast. And aside kay MrBeast, meron din dito mga malalaking tao kagaya ni Joseph Young, si Oliver, at ito nga si Alex Becker. Alam naman natin si Alex Becker guys ay isa po yan sa mga nagpapahype lalo na dito sa mga NFTs. Pero marami din pong negative about kay Alex Becker, may mga positive din. So iba-iba po yung tingin ng tao doon naman kay Alex Becker. Pero siya po yung isa sa advisor naman itong project. At may mga iba-iba pa silang partnership guys. Ito nga sila yung marketplace, yung isang game na pinartner din nila, 'di ba? Meron ding Gunstar. Tapos meron silang mga media mentions guys. Dito naman nilabas yung mga article about nga dito sa MetaGods. Kaya medyo maingay din. Hindi lang po siguro ganun kaingay dito sa Pilipinas, no? Pero doon po sa ibang bansa medyo maingay dahil nga dyan sa mga advisor nila, dyan sa mga partners nila na sikat nga sa ibang bansa. At kaya ko rin po nasabi niyan guys kasi marami silang mga pinartner dito or mga kinolab dito na mga malalaking content creator, mga YouTuber, mga tao na maraming follower. Hindi lang lahat ay nasa gaming. Medyo hindi po ako pabor dyan kasi nga hindi naman talaga nila niche. Tapos nakikipag-partner sila pero okay lang naman yan for promotion purposes lang naman yan. Pero marami po sila dito nakapublish na mga iba-ibang mga tao or mga celebrity. At hindi lang English guys. Meron din dito mga Asian, meron din sa mga bandang Spanish, Portuguese at iba-ibang mga lingwahe. At marami nga yung mga following yung mga content creators na yan or mga celebrity. Ngayon, puntahan naman natin guys. Ano naman yung mga risk na nakikita natin dito? Ano naman yung opinion natin dito about sa game? So sabi ko nga po kanina, nung nakita ko po ito, ang nakikita ko agad itong Realm of Mad God. So parang ganun na ganun yung gameplay. So very exciting para sa akin, no? Kasi sumikat talaga yung game na yan. At itong niche na to guys ay sa tingin ko ay sisikat talaga or itong genre ng game na to ay sisikat talaga sa maraming players lalo na pag na-integrate na talaga nila yung multiplayer na yan. Pero isang risk nga, sabi ko kanina, hindi po sila doc. So kahit may marami silang mga partnership, pero yung mga partner naman nila ay inisisa naman siguro sila niyan at nag-KYC naman siguro sila niyan, pero hindi po sila docs. At medyo lumalaki na nga yung project, di ba? Milyon-milyon na po yung funding at maganda naman yung game at may potential naman yung game. So mas maganda siguro na magpa-docs sila. Pero syempre kung anumang reason nila, hindi po sila docs guys at kasama po yan sa magiging risk natin. At isa pa nga dito guys, yung sinilip ko po yung LP nila, mayroon pong naka-unlock na LP nila. 31% ay hindi po naka-lock dito sa LP nila. So nagbasa-basa ako dito guys, ito daw palang wallet na to, kung totoo po, ay ito naman daw yung sa staking. So naka-unlock po yan para pwede pong maka-take profit itong mga nag-stake, di ba? Dati pa ng LP token. So asahan natin na malalak po yan ulit. So wala naman po ako masyadong nakikita mga risk dito guys, aside naman dun sa mga hindi nga siya docs. Pero about dito sa publicity nila, medyo maganda po yung marketing nila at ang laki nga ng following ng project na to guys. Hindi lang siguro dito sa Pilipinas pero sa ibang bansa po ay medyo malaki na po yung following nito. At dito lang sa Discord nila, meron silang 62,000 members at dun nga sa Twitter at sa iba pang mga social media nila, mas malaki naman yung following nitong project. So ganito po yung risk meter natin guys, pero hindi po ibig sabihin na malaki po yung earning dito. I think hindi ganun kalaki yung earning based dito sa pitch deck nila. Hindi po ganun kalaki yung earning. Very competitive talaga siya at yung magiging earning mo nga ay pagbenta siguro ng mga items, di ba? Or kung may
mag-earning ka man dito sa relic nilang token ay kailangan mo rin siyang ibalik para magpa-upgrade ng hero at magpalakas. So more on gameplay talaga ito guys. More on socialization, 'di ba? Sama-sama kayo, multiplayer gameplay at bonus na nga lang dito yung play turn aspect niya. Iyan naman nakikita ko sa game na to. So papatok to guys doon talaga sa mga mahilig maglaro, doon talaga sa mga nagsusunog ng oras dito sa mga game, 'di ba? Pero mas maganda din dahil nagkakaroon sila ng earning. Pero doon sa mga gusto lang ay mga fast money or doon sa mga idle gameplay na kumikita pa rin, hindi siguro to para sa kanila. At hindi man ganun kataas yung risk meter natin based nga dito sa nakikita natin. Hindi naman natin sure kung mataas yung earning, pero I think tataas pa po itong token. Oh. Ngayon po ay sideways lang siya, pero I think pag nagkaroon po ito ng hype ay pwede pong may possibility na makaabot ulit dito naman sa all-time high nga niya na 10x. At baka humigit pa pag nag-launch na nga po itong game. So yan, risk meter na yan, hindi po yan dapat basihan kung papasok po kayo dito sa game o hindi. Yan lang po ay guide at yan nga lang po ay sariling opinion ko lang based sa mga nakikita ko, based dito sa mga ni-review ko dito sa game. At isa pa sa dapat nating abangan guys, or itong pinaka-announcement nila, today lang po ito, itong ang engine preview nila or yung pinaka-beta test siguro masasabi. At yan nga, pwede tayong sumali pag nakapasok tayo dito sa mga criteria nila. Kagaya po nitong pagpa-whitelist natin, yan po guys, nakalagay yung mga requirements dito. Kailangan mo mag-hold ng 10,000 MGAD. Medyo madami-dami guys, no? Nasa around kalahating milyon yon sa ngayon kung 10,000 MGAD. Tapos kailangan mo pang mag-complete nitong Gleam campaign nila. So aside dito sa 10,000 mong ino-hold, ay kailangan bang i-raffle kung sino makakatanggap ng access dito naman sa pinakaunang gameplay nila. Pero in the future naman guys, magkakaroon din yan sa public at meron din sa mga VIP. Ngayon po ako po ay humingi ako ng personal ng access dito naman sa MetaGods para naman ay mapakita natin dyan sa live stream natin at mapakita nga natin itong pinaka-gameplay nila mismo. Ngayon, hinihintay ko po yung sagot pero abangan nyo po guys, baka mag-announce tayo ng live stream para sa gameplay nitong MetaGods at kung papala rin tayong mabigyan ng maraming access, diba? Or yung ibang mga content creator ay magkaroon ng access, pwede tayong makipag-multiplayer at pwede nga tayo makipag-party sa kanila dito sa loob ng game. So sali po kayo dito sa event nila guys kung kaya nyong abutin yung mga requirements nila. And for me personally, parang ang ganda nga niyang laruin at medyo nakaka-addict din siguro to pag marami na kayong naglalaro, diba? At meron ka na nga talagang kalaban na totoong player dito sa mga dungeon na to. So yan po yung MetaGods guys at yan naman yung review natin about dito sa project. Sana po ay nagkaroon kayo ng idea, information na kailangan nyo kung nagbabalak man kayong pumasok dito sa game o hindi. Pero lagi ko pong sinasabi, maging responsible po kayo sa mga investment po ninyo. So huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang MetaGods. Paki-like na rin po at share itong video sa mga mahilig sa mga action RPG na ganito po yung gameplay para pwede naman tayo maglaro ng sama-sama, diba? Pagka pinalad tayo na makapasok dito sa game. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!